Danny Magulala. And Representative Marcy Sudano. Princess Nasha Dago. Beautiful candidate, you are from Bacolod. I am right? Yeah, na-remember ko get pag dancing nyo to pala. Oo, nan. Umunin mo namin yung contestant pati yung parents dala niya sa stage. Good luck lang ga. And of course, the supportive papa. And ang tito pagid. Hey! Thank you, ma'am. Okay, okay. Okay, ma-awarding na, ma-coronation na, nakulbaan ka o kung na-excite ka? Na-excite. Ay, pila na ganing edad mo? 11. See? 11, pero may future. Batang-bata pa, oh. Kita nyo. Alam mo kay Manugdaog, mani mo bata? Pigid kami sa bumam sa siningapon kay baskin ano kakapoy gin sacrifice kinamon nga makalabot kami de baskin sa amon katiga doon ginimo namon ang tanan na maka-join ng amon bata kay willing gid sama mag-intra kay andom nya gid niya sa una sa bata pa sa gani ma'am pasalamat din kami sa siningapon nga maging kung mapalaron sila happy kami kag sa amon pagpauli sa Negros kabay pa. Salamat kid. Hamak mo mga Ilonggo, taga Negros si Sir kagang iya anak. Nangayaw, nagidiyaya para magdaog. So, good luck sir ha, kabay madaogin ang imo nga little girl nga beautiful. Congrats lang ga, congrats lang nga daan lang ga ha. Dalawang taka mo. Yeah, wow, beautiful and handsome. Din ninyo sir. Ay, Bacolod? Bacolod? Wow! From head to toe, of course. Sino nag-design sa niya nga actress? Ilonggo, ako I'm from Iloilo, but I am amazed and very anugid ko yan, nalipay ko sa mga parents ng taga Bacolod because very supportive din sila kag way kamo kabalo sila pa naghimo sang attire kag costume sa ila anak ari sila nga parents i-interview nato. Sir kag si ma'am, kamo gali na ang naghimo sang costume sa inyo bata? Bale, may friend na kayo bila ma'am na ngayon kami idea sa iya kung anong nami, ito Cultural Festival. So siya na nag-concept, tapos pabulig na kami sa iya. Ay, wow! Kadami sa mga parents kay may mga ideas kag hamak mo ha. Grabe ang ilang imagination paano ano mag-excel kag makitaan gid sa crowd ang iya bata. Kau lang ga basi ma Miss Universe ikaw sa ulihi. Okay. Good luck. Good luck. Sir and ma'am, thank you very much. Welcome to Iloilo. Thank you, thank you. Mga parents, ang iya bata, of course, guwapa man. Kuwaan ko lang di camera. Senior ka ron. Ay, sorry. Okay. You're so
beautiful because your mom is beautiful. That's why nasa lahi ka yun, di ba? You're the daddy? Or some daddy? Wow! So, bantayan natin kung sino madaog later, ha? Ay, wala. Guys, ang pilihan ng judge. Kita nyo man. So, Mexican beauty ka lang. Doon, honest opinion from me. Good na. Ari ang mga hair and makeup. Kapag ano na ko din, kapag-upray na ko din, upray of short portion. Kapag-upray naman ko din. Pag yan ko lang ang mga, wow! Wala na kayo kong masabi. Believe na. Wow! So, dili pa lang sa backstage sa punong-punong na mata. Kuya, how much more pag ikaroon, no? How much? Ay, wow, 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 wow. Ang mambal ko na lang, wow, wow, wow. Kaya puro gid sila yung excel. Mio. Oh, sinigni mo ko perdi ang taga-Gimaras nga little girl. Naku, tanawon ta karon sa stage gid. Ang final decision. Hi! Mga beautiful gid ja. Excited ako makita kamo karon sa stage. As always, wala gid jaga bahara ang mga contestants sa ila mga beautiful smiles. See? Ayan na. Wow, I know this one from Isabela, ma'am, no? No, sa dili kami Iloilo. Santo Niño Sur. Sorry lang ba? Kababayan, galing kita. Kaya daw kamukha mo itong isa ba lang nga foreigner? Oo. Nga from ano to pala? Malariwo ka mukha slim. Yeah. Wapa nga bata mo, ma'am. Oh, thank you. Yes. Win or lose lang. Congrats ako daan, ha? Win or lose. Yes, win or Laban lose. lang. Just enjoy ka. Yeah. Bata ka pa may Correct. future. Pero pati yung mo. Si karon niya, pero yung mo lang Correct. talaga. No? Basta smile with karon niya. Yes, baby, ah. Okay. Sorry, ma'am. Anong mambal mo kay lapit ng coronation? Okay, ay ano kami, hindi kami pageant, Sa fashionista. modeling. Oo. May future, of course. See, Pilipina, long hair ang buhok, plus ang mga mata, plus ang color ng skin. Tama-tama. Ang imo talent, o pwede ka sa modeling, pwede ka sa pageant. See? Right? Supporting, sige ka, foreigner ang inyong beauty actually. Hindi na siya pure Pilipina, kay guro na mixklahan na siya bala. Oo. See? Sige lang. Mayo man gani ya para kung mag Miss Universe ka. Ay, mabal sila diining Pilipinas nga contestant halin daw hindi mga Pinay nga beauty kay mestiza. Sige lang. Good luck, ha? Okay. Thank you. Mga atong MC, beautiful. Namiss na ka, nagliga lain MC ta. Ikaw subong? Duha kami. Wow. And also the other one. Hi. So, tandem ang beautiful ladies, see? Wow. Nagabaha ang mga kagwapahan niya mailongga. Green light sa likod. Wow. Ay, ari, mga nalipat ako sa mga Chinese beauty. Ari, nagaligat ako sa Chinese beauty. Gidya sa subong. Kaya nga, ma'am, sa imo, gidya nagigog. See, the Indian beauty. Sige, ipaglaban mo ang ating mga, ako na yan, ganyan din. Kung ano sila, ang sexy lang. Siyempre, ang sexy, hara sa aton. Kagbata pa man, I think, sa modeling nga ako sa pageant. Sa modeling. Tama. Bagay-bagay sa modeling. Kita ta kapag rampa mo ito nakabuha. Banda niyo? Mga kanta? Banda. Banda. Wow, mga banda na ito. Tongga, Gidaya. Anong alas ang banda, sir? Kasi karet ito Boris. Sige. Ngayon ka mo nagabanda? Lahat niya. Mga event. Mga event. Sa DN, sir? Sa mga event pa rin ako. Huwag ka mo yan sa mga bar and ano, wow. Kung kinangalan nyo banda sa inyong event na Ari, anong itong ngalan, sir, sa inyong banda? RC Perit mo Tambores. Okay, so paano ka mo makontak? Paano kung tapos mo sa Facebook? Ano ngalan sa page, sir? RC Perit mo Tambores. Okay, okay. So, pagkitaon yung ilang Facebook page para i-hire ninyo sila sa inyong event. Okay. Wow, unique mo hair. Para sir, cute. Di si manager. Ay, sir, mga kwapong mga banda natin. Ay, hi sir, mayong hapon. Ikaw galing ang manager sa inyong banda? Yes, anong buwada? Instra. Siyempre, Hindi ba ako pag Hindi Hindi ba ako pag
Ganyan cry up. Hindi mo, ikaw lang cry up. Sandali ay interview, ha? Sige sir, sige sir. Ano yung mga audience natin? Ulit-ulit ng mga langga ha? Lapit na mga gwapa. Kasi mga gwapa pa ng 100 days. Hi! Uy, ito na mo yun yun. Ay, yung tsura ko lang po yung diri. Ay, ano? Yes, ano ba? Ano? Ano? Hello? Ano? Oh my God! Ano sige? Ano sige? Go sexy, sexy, Sam. Oy, go sexy. Go sexy, sexy, Sam. 1, 2, 3, go. Go sexy! Go sexy! Go sexy, sexy, Sam. Nice! Ganon. This is the supportive friend of Samantha. Celeste. Yes. Sabi mo wala na lang mamang amon nga advisor. Yeah, correct. Madaog But the principal. Yes, mataog niya si Samantha. Di ba na Celeste, di ba? Mataog sa mataog. Hindi na magkagandara pa ka mga parents sa mga supportive. Teams ang ina mga candidate. Grabe. Sa ka na mo tamo. Si ma'am. Sino yung candidate? Number 1. Sino nga na niya to? Julia May Fernandez. Wala na sila sinabi. Number 1. Ano nga daan, ma'am? Oh, di ba? Thank you, ma'am. Yes, sige ma'am. Sige. Okay. Oh, ako ni Robinson Subong diri sa main. Gutok-gutok na mga tao because nga ang mga supporting team ara singgit na sino yung candidate ha? Oh, yes! Okay. Madaog na yan, madaog. Madaog. Liwat. For the win! For the win! Yes! Okay. Kasadya pa rin ako na-excite ha. Pinamalhasa ko bisan aircon ng ano. Sino ma'am? Kela. O si Ella for the win! For the win! Sila Charlene Manigit for the win. Nice! Okay. Kasadya, hindi yan kasadya. Sir? Madam? Mga audience, kadalik na singkit na sila how much mo nakita nila karon pag and the next day, misa mo pag tindog mo, wala sila. Sige. And of course, a beautiful guest. Well, okay. Tuto GP. To Robinson, Maine, and meron ako ditong kasamang vlogger for the day, of course. And bigyan natin siya ng chance na may promote yung kanyang company. Yes, hello guys. I'm RJ Lopez, co-founder ng Southeast Asia International Achievements Award and founder ng Team Idol Talent Management dyan sa Manila. So guys, abangan nyo this coming February, magpapa-grand launch tayo ng Ragstar dito sa Iloilo, Robinson. Ayan, thank you so much guys. Okay, thank you. Eh, yung channel mo sir, paki-promote na din. Yes, support nyo yung channel ko sa YouTube, RJ Lopez and Team Idol tsaka Ragstar Multimedia Production. Okay, thank you sir. Sound check.
Oh, cute. Namigili sa imo, ano? Nice one. May puntot pa di sa likod, na?